Nangagaw ka kagabi? Oo. Marami ka nakuha? 3. 3,000 lang? Okay na, may... Ha? $1 million mahigit yung pinamigay ko. Akala nila babalik ka pa daw. Hindi, lasing na ako. Kaya nga. Yung konsehal, 400,000. Yung kapitan, 240. Tapos yung hinagis ko, siguro maka 300 yun. Babalik ng ano yun. Basta mga 1 million yung naubos ko kahapon. Okay lang. Walang problema. Para sa Peña Blanca lang yan. Okay. Mahalang film ha. Take one lang tayo. Take one. Bakit matanda si FM? Ah. Shades. Okay. Binigyan kita ng shades ha. Ay, meron po akong fake sheets. Gusto mo suot yung alas ko para mas maganda? Okay lang. Okay. Sige na. Take it. Say na. Si FM. Ganyan-ganyan ang dating talaga naman. FM na FM. Oh. Ha? Sige, malit. Wala siyang suot eh. So, we are live now here in Cagayan. In Peña Blanca. I'm with my Stunt double. stand double, Rafael Rosel. Maybe, kasi si Mayo, alam mo masyado siloso yung misis ko eh. Ayun lang. Iniisip niya, maraming chicks eh. Hindi ka pwede mag-artista. Totoo naman. Okay. Ito na yung production team. Bernard, andito na yung mga team natin. Ano na to, tapusin na natin to up to January. Okay. Pilitin na natin ito matapos. Nagbigay na ng schedule si Carlo. So yung Legrand natapos na, so wala na akong problema. Nakita mo nga yung video ni Alvin doon. Ganda, Pucha, Legrand. ang laki. Putang ina, Pinakita pare. nila ng kwarto muna. Sabi ko, Pare, yun yun. Pucha, isang kwarto lang pala yun. Ang isang kwarto, pare, 200 square meter. Naghahanap ako ng maganda ron na gagawin kong extra eh. Wala akong makita. Oh. Okay. Oh. Anak ng kinakapatid ko, ito ba yan? Okay. Galingan nyo, pasisikatin ko kayo. Si Tito, producer niyan. Kaya...